Hey, what's up mga kasubtats? Ang ituturo ngayong tutorial ay kung paano maglagay ng thermal paste ng CPU Core i3. Ito, lagyan ko yan ng thermal paste. So, panoorin nyo lang. Let's go! Tapos ko nang lagyan ng thermal paste. Try na natin kung gumana ba siya. So, let's go.